Magandang araw po sa inyong lahat, no, mga kamaster. So, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel, no. And for today's video pala mga kamaster is andito kami ngayon sa Barangay Damulog na naman, no. Bumalik naman kami dito. So, kasama ko pala si Marinong Humboy. Ayun si Marinong Humboy. So, bibili pala kami ng grocery, no, para kay Tatay Silisar. So, dito tayo ngayon. So, bibili kami ng itlog para kay Tatay Silisar. So, dito kami ngayon. Yung noodles ng pila. Par. Pagpila ang baston. 21 ang baston. Sige. After po. Ayaw ko mag-comboy, no? Pagpili ko sa Tatay. Thank you so much po kayo sa nag-sponsor ng para-sponsor. Subscribe na rin po natin at tulungan din natin. Yung ikot namin dyan is the next event pero ilalagay ko pa rin ito sa description box ko para talaga and thank you so much for napakaano sa Ayan po mga kamaster, no. So, nakahanap siya ng chicks. bumili kami ng grocery para kay Tatay kasi meron nag-sponsor, no, sa kay Marinong Humboy. So, maraming salamat pala kay Janet Erlim Birds. Yan po, kasama ko pa rin si Rakitiro. So, maraming salamat pala sa kanya kasi nagbigay siya para kay Tatay, no. Nag-sponsor siya. So, ayun. Ulam si Tatay, di ba kita? So, yan po mga kumboy. Ako na natin sa aming video. Maraming sinagkakay. So, ayan po mga kamaster, no. So, abangan nyo lang mga kamaster sa next video nito. Is pagdating namin doon kay Tatay. So, paalis na kami mga kamaster, papunta doon kay Tatay. Video to. Ayun po mga kamaster, so andito na kami mga kamaster. Tay! Tay! Oh. So ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat kay Ma'am Janet Erlin Brots sa pag-sponsor para kay Tatay, no? So, maraming salamat sa iyo, Ma'am. Shout out sa iyo. Masarap sa feeling, no, mga kamaster, pag nagkakatulong ka sa kapwa, kagaya ni Tatay. Maraming salamat pala sa iyo, Ma'am. Ito pala yung mga pinamili namin mga kamaster, no, para kay Tatay. Ito mga grocery. Ya, makatoyhod na katay si mong bantay, kamatay. Toyhod na, no. Baol. Pakita na lang namin mamaya mga kamaster, no, Yung rep, kung ano yung ayan, binili namin grocery para kay Tatay. yung rep ginawan lang sopa ni Tatay. May dalawang sako tayong bigas, yan. Tapos, yan, isang tray itlog. Yan. Tay, gusto na mo rin ka tray itlog, tay. Tara. Tay.
sakto na tayo ha. Sakto na tayo magkuha ka na magkaon ka tayo. Magluto ka ng pamahaw. Ibutang sa kanon ba? Lagay mo sa kanin. Ilagay rin mo sa kanin tayo para hindi ka maglisod tayo. Ya, of course, paborito, pakita ni tatay yung surprise. Ang pinakakusgan. Tay, meron akong surpresa sa imo ha. Pero dili mo kakakita. Ikapa lang eh, kung unsa na tag-ana, kung unsa. So, yan. So, surpresa ko yan, raw. Ago! Ayan, ano din kita bang lumboy tayo. So, binigyan natin ni tatay pala din ng ano, no? Tabako at saka lumboy. At kung pagkita ko ng mga grocery, dito sinangga, may ka na mabay. Nanakay ba't-on at na kay biscuits tayo. Wow, naghahana na tayo eh, ang dami. So, once again, no, maraming salamat pala kay Ma'am Janet. Kay biscuits tayo, biscuits. Erlin Brooks sa pagbigay ng sponsor para kay tatay, no? Noodles. Noodles. Kaya nagkakal-grocery tayo ha. Kaya, siyempre na kay subscribe tayo sa pura. Ano mo tayo? Wow. Kumok ba? Maligo ba? Oo. Napamagit, asam tayo mga sabon, daghan magsabon tayo? Oo ka, mahura to. Nagipalitan ka na kung pusporo. Kaya kuhaan ka na, pusporo na tayo. Usa na kabaks ka pusporo tayo. Dali, kuhaan mo na. Noodles na tayo. Kaya na, pusporo na tayo. O, noodles na kayo. Noodles. Yung biskuit, yung sabon. Nagipalitan ka na kung sabon po na panglaba. O, kana tayo. Sumutang na tayo. O, napo kay sabon nga pang kuhaan, panglabag hapon. Na class tayo, sardinas. Kaya para dali na po kayo pagkuhan. Lami na yung sardinas tayo, katulad yung senyoritang hang tayo. Easy, open. Wala easy to open lagi. Kung ano, like kusilyo. Natay. Yan. Tudog po mga kombo. Tudog po. Yan, bukas na tayo. Yan. Yan, asa na ito ibutang? Asa na naman ipadaplin? Kay asa na naman ibutang para di ka maglisod? Ganyan sa misa? Ha? Amon ipatong diri sa misa ha. Aton ipatong diri dok para maglisod si tatay dok. Kay iyam na hidaanan dia. Ay balhin nato na. Amon ibalhin tay. Umuta sabon mo tayo. So, ganang itlog tayo rin, utang niya. Umutis tatay eh. Usara pa ni Katri. Oo. Pwede muna kag makuha. Oo. Kanin dia dok. Kanin sardinas dok yan dok. Tay. Kanin sabon ni tatay, amo ipadapting diri ha. Oo. Kaog mga igwa man iban-iban imong bugas oy. Kaog maayo kay para makusgan dayon. Kaya man namin po yung kama ni tatay. Biskwit. Nadat na namin sa tatay ngayon. Samad mo ng kamot, ngano na? Sama daw si Ina. Nasama di ka tay? Sama. Lo. Ayun, nasamad pa si tatay mga kumbo. Unsa naman ay? Di man dapita tayo. Sige, di kag lihok-lihok tay. Kada dahil ano ko ha, hinlo ko na itong banda. O, itong mga tamat niya. Namura. Sabot ba sa sina? Taka, nasamad yung kamay ni tatay. Ayan. Ayun na lagi pagkuan. Ayun na pagtrabaho kay. Nakalang salamat. Ayan, so. Ayan po si tatay. Yes tay, daghang kay maluoy na tatay. Eh mga butaan mo tatay niya, kuan jod. Ayan po si tatay no. So ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat mga kamaster sa panonood ng aking video. At sana masuportahan niyo pa rin ako mga kamaster para ipapatuloy ko yung pagtulong sa ibang nangangailangan kagaya ni tatay, no? So maraming salamat din pala kay Ma'am Janet sa nag-sponsor para kay tatay. So, sana marami ka pang matulungan kagaya ni tatay, no? So ayun mga kamaster.